Oras natin mga kabisyo sa buong kapuluan. It is now 31 minutes after 8 o'clock in the evening. And you are still locked in right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? This is the programa EDSA. EDSA. Maganda Grabe. Pauwi na yung iba ko para magsisimula pa lang ako. Pasensyahan niyo na, punong-puno ako ng enerhiya. Eto na, hindi na natin patatagalin to. Alam ko, atat na atat ka na pag kagaya ni Kajot, atat na atat ng malaman ano yung lologika natin. Eto na, pag-usapan na natin to. Nakakaalarma ang dahilan kung bakit tahimik na biglang nawala sa lahat ang iconic clown na McDonald's na si Ronald McDonald's sa USA. Oh no! Well, mga kabisyo, ang kwento po nito, balikan po natin yung 8 taong nakaraan. Wow! 8 years ago, maaaring naalala nyo pa po nung nagkaroon ng viral trend kung saan nagbibihis po yung mga tao bilang mga nakakatakot na clown. Oh no! Diba? Kaya nagpasya po yung fast food chains na i-phase out si Ronald McDonald. Oh no! Noong 2016 dahil po sa isang nakakaalarmang social media trend doon sa Amerika. Madalas po binabahagi po ng mga tao mga larawan nila na naka-clown costume sa social media at ang trend na ito po ay naging mas nakaka-disturb dahil mas naging lumala po yung sitwasyon dahil meron pong isang grupo, mga 20 katao na nagbibihis po ng maskarang clown, inatake po nila ang isang pamilya sa Florida. Di ba? Kaya gano'n, nagdesisyon po ang food chain na i-phase out na si Ronald McDonald. Oh no! Pero dito sa Pilipinas ata wala naman eh. Anyway, logican po natin mga kabisyo. Logican na natin to. Ano pang hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito ang basic na negative effect ng SOCMED o social media na ultimong establish at malaking brand na gaya ng McDo ay kaya pa nitong yanigin. Kaya napilitan silang i-drop sa Amerika, especially yung iconic clown mascot nila na si Ronald McDonald. Well, napaisip tuloy ako sa boards, alam nyo. Kaya siguro naisip ng bubuyog yung ginamit ng Jollibee na mascot. Diba? Para hindi ma-associate sa anumang controversy. Kasi yung bubuyog, hindi mo ma-associate sa isang kontrobersiya. Kasi diba, eto halimbawa, mas nakakatakot tong maging headline. Halimbawa, headline sa ating mga balita, isang clown na may dalang kutsilyo, hinabol ang isang estudyante. O diba nakakatakot? Kisa sa, eto yung headline mo. Para sa ating headline, isang bubuyog na may dalang kutsilyo, hinabol ang isang estudyante. Diba? Na mga kabisyo, logican pa rin po natin. Napilitan pong i-phase out ang McDonald's sa Amerika na si Ronald McDonald noong 2016 dahil po sa disturbing social media trend na clown na nagdulot po ng takot sa publiko. Diba? Kaya nagdesisyon po sila na alisin na lang po si Ronald bilang kanilang mascot dahil nga yung clown iba doon po sa Amerika. Unlike po dito sa atin sa Pilipinas, hindi naman tayo apektado ng trend kasi yung mga clown naman natin dito talaga namang nakakatawa. Minsan nga nakakaawa pa kasi ang payat-payat eh. Kaya yung mga clown pa rin natin dito, benta pa rin sa mga birthday parties kasi kengkoy eh. Ay, nako. Ang bilis ng oras. Time to say goodbye. Coming up next, it's gonna be Rocky's Secret Files. Up next.
with Rocky Terra. Ako po si Diego Bandido na lagi nagpapaalala po sa inyo on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!